isa tayong nagtitinda ng pandesal guys ha. Idol sa ayun sa kabila. May nagtitinda ng pandesal ayun. Mamaya bibili tayo. Hanap tayo lang dito sa diretso tayo doon. Sabi nila ay nandyan daw may talipapa yan sa unahan. Bali mag-jogging na lang tayo. Natin survey natin to. Survey tayo. Kaya kalagad ito sa hospital Apex Veterans Hospital yan. Mararating din natin yan. Hanapin natin yung talipapa rito. Kailangan natin pumili ng sabon. Ganda dito guys ha. Meron siya ng Starbucks. Dami dito mga restaurant ang kadalasan dito. Guys, hindi ko pa alam yung pangalan ng lugar na to. Sa susunod nating upload alam ko na yung pangalan ng lugar na ito ng ano na to, Angeles to, pero hindi ko alam yung ano na yung lugar na to naman.